Diana here and welcome back to iHeart Vegeta. Today will be the first monthly favorites video that I am going to do in this channel. So guys, I'm still growing my eyebrows and nag-powder lang ako, blush, tapos konting lipstick, and then that is it, pansit. So just like what I've said in the intro guys, this will be my first monthly favorites video. And ang original plan dapat nito, kaming dalawa ang nasa video. Kaya lang, due to our schedule, ako lang muna. So sabi ko, there will be times na nandyan siya, there will be times na ako naman ang wala. So maybe we can do it alternate. Kunyari, ako ngayong June and then siya naman sa July. In the event na one of us hindi, kunyari, ako sa June. Sa July, hindi pa rin available yung asawa ko. So ako pa rin makikita yung sa July. Pero just the same, we are going to do monthly favorites and this will always air. Always air. This will air every, ayan. This will air every last day of the month. Tama. Oo. So, kung 31st, edi 31st natin gagawin. Kung 30th, 30th. Kung leap year naman, edi leap year din natin gagawin. So, let's start. Let's first talk about series, guys. Yung series kasi, hindi ko naman, sige na, na-addict ako sa kanya. Aminado na ako. Kaya lang, hindi ko rin siya madalas nagagawa. Before, pero ngayon hindi masyado. Pero itong month na to, nire-visit ko, matagal na tong series na to. I think it was 2013. Pero nire-visit ko siya or binanood ko siya ulit ngayong month na to. And ang title niya ay Just You. So I'll pop a picture somewhere right here. Sobrang nakakatuwa. It stars Puff Quo. Hindi nga ako sure kung K-U-O or G-U-O. Kasi pag tinignan mo sa net, mayroong spelling ng Quo, meron ding Guo. So, I'm sorry if I got that wrong, pero yun lang kasi yung nabasa ko sa net. And then, it also stars Erin Yan. And, basta super nakakakilig. I'm actually going to do a different video for this. Another new segment here in our channel. Pero hindi ko muna masyadong pag-uusapan kasi masisira naman yung next video, diba? Pero, one thing na masabi sa inyo, ang title niya ulit ay Just You, o paulit-ulit, pero nakakatuwa talaga. And si Puff ko kasi, first time ko siya nakita sa Miss Rose, and kontrabida siya doon. So, ngayon, siya naman yung lead actress. And also, Taiwan series to. Actually, when it comes to series, guys, I have watched Taiwan, China, Japan, of course, Korea, Thailand. So, yun yung mga pinapanood ko na series. And, basta, highly recommended. Sobrang, alam mo yung kung gusto nyo lang ng fun weekend, tapos gusto nyo lang kilig-kiligin, gusto nyo lang tumambay sa bahay, ayaw nyo mag-mall, eto ang magandang panahon. Sobrang nakakatuwa talaga siya. So, this is the L'Oreal True Match Liquid Foundation. Hindi to yung matte nila. This one actually has a dewy effect. And, ewan ko, mas gusto ko kasi yung duwi-duwihan, alam mo yun, yung medyo glowing kasi siya. Pag matte kasi, yes, maganda siya lalo na sa weather natin dahil sobrang, alam niyo naman, hotness sa Philippines. Pero kasi, I like that it looks alive. Your skin looks alive, it's nourishing, at ayan na ang pawis ko, nagda-nourish na rin. Excuse lang po. So anyway, it's nourishing kasi, parang, what do you call this? May glow kapag dewy effect yung gamit ko na foundation. So, I actually like this better. Tapos, yung pagdating naman sa coverage niya, not really that bad. It's not the super duper coverage like the high-end brands. Pero, for a drugstore brand, hindi na siya masama. First coat niya, para sa akin, nasa skin tone ko, first coat niya would be medium coverage, and then pag nagdalawa ko, full coverage na siya. And also would be this concealer. It's the True Match Concealer. Katerno siya nito. And, guys, this covers like I have never been covered before. Oh, ang taray! Hindi, seriously guys, yung parang, hindi siya ganun ka-liquidy, malapot siya, ang consistency niya malapot. So, when I put it on and then I blend it out, talagang nagpapawis siya yan, kagaya niyan, di ba? Nagpapawis siya nagpapawis. Hindi, nag-ano siya para siyang nagbe-blend out evenly, tapos coated na coated talaga. I also use this as my primer for the eyes. Hindi na ako bumibili ng separate na eye primer. I use my concealer to prep my eyes
before I use my eyeshadow. Kasi may eyeshadow primer ka pa, may concealer ka pa, medyo mahal, diba? Whereas, pwede mo naman to gamitin. Kung wala ka namang concealer, hindi ka nagko-concealer, foundation lang, it can still be a primer before you put in your eyeshadow. And then one more thing, this, plus this, together guys, habang tumatagal ha, it actually sets on your face. It sits very well, sets on my face, and then nagbe-blend out siya with my skin color kasi acidic ako. So ngayon medyo maputi yung powder ko, pero maya-mayang konti, bababa na yan ng level at papasok ko siya sa skin tone ko. So these two, they really do work well together guys. Yun nga, nagsiset siya sa face ko. Alam mo yung, pag yung foundation parang nakaangat sa mukha mo, ganon. Hindi siya ganon. This one blends in well, it sets, it absorbs. Alam mo, your skin absorbs it in a good way. In a good way. Tapos wala naman akong breakout sa kanya kasi diba may ibang foundation na parang it causes allergies or nagkakaroon kayo ng breakouts. May ganun talagang foundation, hindi kayo hiyang. Pero sa akin, hiyang ako dito sa L'Oreal na to. Next guys would be this. This is the Nichido Eyebrow Gel. Eyebrow gel hindi to mascara. Pero nakikita nyo, madalas ko tong gamitin sa makeup tutorial. Clear lang siya, tapos yung wand niya actually, medyo, yan, mataba siya. Hindi siya yung, ayan, mas makita nyo pa ganyan. Hindi siya yung very fine or naka-curve or whatever. Isa lang siyang mataba na direction wand. For everyday use, ginagamit ko to. It looks more, para sa akin hindi naman kahabaan ng pilikmata ko. Hindi talaga, as in, sobrang ang extreme nito. Pero, gusto ko siya kasi mukha siyang natural lang. Alam mo yung, di ba minsan, ang mascara mo, kahit na biniblend or na-apply mo na siya evenly, meron pa rin parang clumps na nagdidikit-dikit dun sa lashes mo. This one, hindi kasi dahil clear siya, hindi mo makikita yung clumps kung meron man. And then, pag na-curl na yung eyelashes ko, natural na natural. Yung hair lang talaga ang makikita mo. Walang any bahid na parang nagpakapal, yung pampakapal ng eyelashes, walang ganon. So, instead of using this on my eyebrows, I actually use this for my lashes. And it works well with me. I don't know guys if you wanna try it, pero I think this is, hindi ako sure, pero parang 150 or 100, parang nasa ganong benchmark lang siya. Pero sa akin kasi, it works well, lalo na pag everyday. Tapos, nagsistay naman siya na nakaangat yung curled yung eyelashes ko. Nagsistay siya for the whole day. And then, pag uwi ko sa bahay, hindi rin ako na-hassle magtanggal kasi hindi naman siya waterproof, hindi rin siya bulletproof, yung mga ganong klaseng mga mascara. Next would be these two Maybelline lipstick. This one is from their Creamy Matte Browns collection, and this is my favorite. I've said this so many times na the scent tuloy. The shade is in Clay Crush, and ito yung color niya. Sobrang, alam niyo na to guys. Sinisilip ako. Nakita niyo na to several times. Kaya yung shade niya, it has a peachy, nude peachy undertone to it. And I like that kasi medyo pasok siya sa skin ko. So pag suot-suot ko siya, parang hindi naman natural looking, no, hindi. Pero maganda lang maganda lang ang effect sa akin. So next would be their lip gradation Maybelline. Ito, this one, the color of this is mauve 1 para mauve 01. And nagustuhan ko naman to dahil number 1, super creamy talaga. Tapos next, yung color niya, para siyang terracotta brown. Alam niyo yung reddish brown, pero hindi siya orange. Ayan, ganyan siya. Meron siyang, pag nakita niyo sa cam, parang brown lang siya, terracotta brown. But, pag suot-suot ko siya sa lips, sa color ng lips ko, nag-give off siya ng parang reddish brown color. So, favorite ko to. I think I've worn this several times this month. Itong dalawa. Oo, salitan sila. Today, I'm using Touch of Spice. Maybelline pa rin. Pero this one talaga, for everyday, nagagamit ko siya. Next guys, books naman tayo. This one is the selection. The selection nga ba? Nakalimutan ko, natagal ko na itong hindi nabasa. Ngayong buwan lang, nire-visit ko siya ulit. So this is the selection series. I got this, naka-box set siya. So merong libre nito.
Yan, yung The Prince and the Guardian. The Prince lang pala. So anyway, guys, matagal na tong book na to. Super, as in, super tagal na nito. And I've read this, I think, 3 times. Pero, ito, pang third time ko ngayong month. I read it again. And sobrang nakakatuwa talaga to. This is a very light read lang to, guys. Hindi siya yung mga pangbigatin na storya or alam mo na yung mga storya na yung deep, yung really, really deep yun. Hindi siya yun. This one is teeny bopper, meaning for teenagers. And I believe nasa young adult section to. Yes. Let's first start with this one. This is the first book, The Selection. Number 1, ang ganda-ganda nung nung cover layout niya talaga. Ang ganda, nakakatuwa. Tapos, if you will see, guys, yung mga books ko, actually lahat sila, may scotch tape yan dito. Hindi ko siya kino-cover ng plastic kasi in time, plastic kasi, nag-aan siya, lumulutong, tapos naninilaw, and sometimes it affects the cover layout. Hindi ko gusto. So this one's, ito yung nag-work sa akin. Lalagyan ko siya ng scotch tape sa edge, dyan, pati dito. And then, hindi na siya nag-fold. Hindi na talaga siya nag-fold. Mas matibay siya. Tapos nilalagay ko sila sa ziplock, kasi ganun na ka-OC. Nilalagay ko siya sa ziplock kasi ang libro, syempre, paper siya, in time mag-oxidize. So when I put it sa loob ng ziplock, hindi siya mabilis yung oxidation process niya. So, isipin mo gano'n katagal na to sa akin, tapos tingnan mo yung color nung leaves ng nung libro, 'di ba? Hindi pa siya naninilaw. Pero ang tagal na, meron na siyang 5 years. May 5 years na siya sa akin. I got this nung unang nilabas siya talaga. Siguro mga 2 months after siya nilabas, binili ko na siya. Kasi sobrang natuwa ako dun sa likod niya. Sabi ko, parang gusto ko ng light read this month. So I bought it and I read it for the 3rd time. So itong book na to, syempre introduction of the characters to. And ipapakilala dito yung Prince Charming, tapos ipapakilala dito yung leading lady, tapos basta nakakatuwa to, girls. Tapos sobrang funny, ang daming comedy. Itong libro na to ang dami niyang comedy na dialogues at kung ano-ano pa mga eksena niya. So, that's that. And then the next book would be the second one, and this is The Elite. Ito yung pinili na sila out of the bunch. Kasi the main theme of this book actually, kapareho siya ng The Bachelorette or The Bachelor. So, madami kayo, pagpipilian kayo ng prinsipe. So, ito na, napili na sila. And the third one and the final for this series would be The One. And, syempre, hindi na ako magsasalita kung ano ang laman ng librong to. Basahin nyo na lang. Pero again, di ba, fantabulous talaga yung mga cover nila. There's actually a 4th book for this one, and that is The Heir. Anak na siya, ayoko na, basta yun, The Heir. At pag nabili ko na, I'll read it kaagad and I'll do a review on this one, guys. Pero super nakakatuwa to. And then together with the box set of this came this parang backstory siya, The Prince, ang title niya. Sobrang iksi lang niya. Sobrang iksi. As in, mababasa mo lang sa isang oras. And for the last 2 favorites, guys, let's start with this one first. Sobrang affordable. 140 pesos, Aido Travel Kit. I have raved about this nung ginamit ko siya sa tutorial, and then after nung di na ako naka-move on, ginagamit ko na siya madalas. First off, yung price. Ang ganda ng price niya para sa akin, 140 pesos. Next, pigmentation. Hindi siya super duper pigmented kagaya ng chocolate bar or ng mga Tom Ford or ng mga ST or Lancome na, alam mo yun, yung mga mamahalin, hindi siya ganun ka-pigmented. Huwag niyo siya i-compare with sobrang layo. But, for the price point and local to Aido, hindi masama yung coverage niya. I've tried a different eyeshadow, local din from a different brand, and it's really bad. It's really, really, really bad. Pero this one, sa lahat ng eyeshadow na local hindi na ako magme-mention, pero alam niyo na yan, di ba? Lahat ng eyeshadow na local, meron na ako nabili. Maliban sa features and shades, kasi yun naman, 225 kada isang eyeshadow. So talagang pigmented yun at maganda naman yung formula niya. Pero yung mga eyeshadow palettes natin na local, tapos may price point na 180, meron less than 100, meron 100. It's not worth your money, guys. Pero this one, sobrang okay siya. And for the last of our favorites, guys, is this one. This is actually Kahoy.
tas may engraving siya ng pangalan ko. Ito mga teddy bears ito, ako lang naglagay niyan. Pero ang nag-engrave nito, asawa ko. He carved this for me and he wrote my name. And it's one of my most valued treasures in the whole world. As in, liquid gold to sa akin. Parang ganon. Talagang, I don't know. Pero, every time I see this and I remember his efforts and talagang literal, I'm not kidding guys, he really carved this. I don't know kung knife ang ginamit niya or jungle bolo ginamit niya or cutter lang. I don't know. Kasi nung binigay niya sa akin, ganito na eh. It's done. And he carved my nickname. It's Aina. Aina is my nickname. My real name is Ayana. So, yun. Dapat nga, minsan iniisip ko, sana hindi ko lang nilagay ito. Baka pumangit siya. Kaya lang, ewan ko, nilagay ko na, nagustuhan ko naman. At saka yung, basta yung effort and the love. Ayan, iiyak ako. Hindi ako iiyak. Pero the effort and the love, sobra. Favorite ko to actually, not just for this month, but for the rest of my life. Sobrang favorite ko to. So that's it guys for our June favorites and our first video for this segment. I hope you guys like it. And next month, I don't know kung makikita nyo, dalawa kami or si Jiro lang. But we will do this again every end of the month. So it's either the 30th, the 31st, or kung leap year nga, leap year. I hope meron na akong na-partake na information sa inyo guys. So again, thanks so much for watching. And till the next favorites video, Johnny!